Hi guys! Welcome to my channel. Welcome back again. So, ito ngayong araw, ngayon ang graduation ng aking anak. So, magbablog ako ulit. At ito, panoorin nyo mamaya hanggang sa pagpunta namin. After ng graduation, pupunta kami ng Tagaytay. So, doon ang venue ng lunchtime. Ayan. So, panoorin nyo na lang po sa video. At syempre, maraming salamat sa mga nag-sponsor, sa Mabato Family, kay Russell, kay Owi, tsaka sa lahat ng tumulong. At tutulong pa lang kasi may kunting salo-salo para bukas. Bilang pasasalamat sa pagiging cum laude. Yun. Pagsisikap, pagpapakahirap, nandun na lahat. So, ayan. Mapapanood niyo po yun mamaya. The candidates for graduation.
Then makikita mo yan. Camera, I will live. Ha? Wow. Bulalo ng Tagaytay. Yummy. May signal ka na? Hindi, ano to? Live? Hindi. Video? Hindi lang. Let's eat. Happy graduation. Congratulations.